Graduation, guys. So, abangan nyo guys ang full video na ako, guys. Let's go, guys! 2,000 years later. Katimuan, Mojira Abegail B. Bacayo Robian Grace C. Etumas Nicole E. Thank you.
Jocades, Prince Charles R. Ito ang nagbigay sa akin ng inspirasyon upang magpatuloy na mag-aral sa kolehiyo. Hindi naging madali para sa akin ang pag-aaral sa kolehiyo. May mga pagkakataon na nagdududa ako sa aking sarili, lalo na sa kakayahan pinansyal. Gusto kong huminto sa pag-aaral o kaya lumipat sa ibang pamantasan. Ngunit, si Mama ang nagbibigay sa akin ng lakas na loob na ipagpatuloy at huwag huminto sa pag-aaral dahil sayang aking nasimulan. Palaging nandyan siya na nagpapaalala sa akin na kahit gaano man kahirap ang pinagdadaanan sa buhay, kailangan huwag sumuko dahil ayon sa kanya, ang tao sumusuko ay hindi nagtatagumpay at ang tao hindi lumalaban ay hindi nagwawang. Oo, naniniwala ako na ang buhay ay hindi lamang puno ng liwanag, kung kaya ay sa hindi inaasahang pangyayari ay naratay sa sakit ang itinuturi kong inspirasyon. Si Mama. Siya ay na-hospital at daw na binawian ng buhay. Sa mga panahon iyon, ito ay maituturi kong pinakamadilim sa aking buhay paglalampan. Nawalan ako ng pag-asa dahil ang itinuturi kong ilaw ay nawalan ng liwanag at karimlan ang naghari. Akala ko ito na ang hudyat na ako ay hindi makabangon sa aking pagkalumog at tumating sa punto na parang hindi ko na may pagpatuloy pa ang aking pag-aaral. Subalit tama nga, na sa likod ng ulap, ang araw ay patuloy na nagliliwanag. Nagpadala ang Diyos ng mga taong tumulong sa akin upang ipagpatuloy na tahakin ang landas na aking nasimulan. Kaya nagkaroon ako muli ng lakas ng loob upang maging matatag kahit wala na si Mama. Nandyan si Papa, na katulad ko, meron din siyang pinagdadaanan sa buhay. Dahil hindi biro ang mawalan ng katuwang sa buhay. Nandiyan rin si Sir Toby, na sa hindi nasa pangyayari at pagkakataon ay naging mabuting Samaritano. At si Lola Nani na nagsilbing aking pangalawang ina. Ang mga taong ito ang naging sandigan ko hanggang naabot ko ang huling taon sa kolehiyo. Bukod pa rito, ang scholarship na aking natanggap mula sa Unified Financial Assistance System for Tertiary Education ng Commission on Higher Education o ACTED Unipas at ang academic scholarship mula sa institusyong ito ay nagbigay sa akin ng malaking tulong pinansyal. Hindi lamang pambayad sa matrikula ang naitulong, kundi pati na rin sa iba pang mga pangangailangan sa aking pag-aaral. Habang nagtatrabaho ako sa aming munisipalidad ng 22 araw sa Special Program for Employment of Students ng Dole Region 12 at nagkataon na tapos na ang aming teaching internship sa paralan, ay nabasa ko sa post ng HTC Batch 2022 FB page na isa ako sa pinapatawag ng Honors and Awards Committee na kwalifikado sa maaaring paralan na ibibigay ng institusyon sa mga magsisipag tapos na nangunguna sa akademiko. Magkahalong tuwa at lungkot ang aking nararamdaman.
Natuwa ako dahil binigyan ako ng pagkakataon na mabigyan ng parangal. Nalungkot ako dahil ang inaasahan kong pupunta dito sa entablado ay hindi ko nakapili. Siya pa nga ang naging dahilan kung bakit itong kurso ang aking kinuha. Dahil sabi niya, ikaw ang magpapatuloy sa naonsyami kong pangarap. Subalit, nandito ako ngayon, nakatayo sa entablado at asno kong sasabihin sa aking ina na kahit wala na siya, Ma, heto na, nakamit na natin ang ating mga pangarap. Sa mga magulang na nandito ngayon, kayo po ay pinagmamalaki namin dahil sa mga oras na ito ay masasaksihan niyo ang tagumpay na aming natapo bilang inyong mga anak. Ang patuloy niyong pagbibigay sa amin ng gabay at suporta ang magsisilbing patnubay namin upang maging matatag at patuloy na mangarap sa mataas pang estado ng pakikibakan. Tayo bilang mga anak, dapat patuloy natin silang pasalamatan at ipagmalaki dahil kung wala sila ay hindi natin ito makakamit. Kung kaya, bigyan natin sila ng masigapong palakpakan. Sa kapwa kong magsisipag tapos sa mga oras na ito, alam ko na nakamit na natin ang ating mga pangarap na makatapos ng pag-aaral. Ngunit, hindi pa ito ang wakas sa ating paglalakbay. Ito ay simula lamang ng isang pang panibagong kabanata ng ating pakikipagsabalaran. Ang bawat dahon ng mga kabanatang ito ay tayo ang siyang susulat ng mga karanasan na magbibigay sa atin ng mga hamon upang maunawaan ang tunay na kahulugan na pakikibakan natin dito sa mundong ibabaw. Ating tandaan ang mga kagandahang asal na pinula sa atin ng ating mga guro, lalong-lalo na ng ating institusyon, ang Holy Trinity College of General Santos. Ang kanyang itinurong maging marangal, maging matapat, at may magandang asal, ito ang magsisilbing matibay nating akuntasyon bilang isang Trinitarian. Bilang pangulang, dahil palagi nilang nakakalimutan ang kanilang mga sarili, ay bibigay lamang ang ating mga pangangailangan. Kaya sa mga sandaling ito, kami nangangako na hindi na namin sasayangin pa ang mga nalalating pagkakataon ay padama lamang ang aming taus-usong pagmamahal sa inyo bilang mga anak. Mama, Papa, Tatay, Nanay, Itay, Roberto Angelo Isaganya, we hereby pledge to be loyal and true to Holy Trinity College, my alma mater. I promise to strive to be responsible, service-oriented, God-fearing, and to provide service to the community, and to be an active member of the Holy Trinity Alumni Association. I further promise, as a graduate of this institution, to be an active peacemaker and nation builder. So help me God. Don't wake up.
So guys, nana ko dito sa ano guys, sa area sa lugar ni ano guys, sa church ni Senator Manny Pacquiao guys. At ang kusa mo ang kan guys, graduate. Sa oras sa pamakaman. Okay, bawal man pasulod dito guys, magulat na lang sa agad. Guys, ako pinita ang tamo guys, asa na ron. So, try na ito gari din na pita o pasulod pa ta. Pinita ko sa amin guys. Ang batong sa oras sa mamagandang graduation. Kasi patapos na. So, muna yung simbahan niya ano guys, ni Senator Manny Pacquiao. Ongoing pa ang ceremony during the pita guys. Samahan ni ang church ni Senator Manny Pacquiao. So dili gihild ang graduation sa ano guys, sa holy. So guys, morning in church ni Senator Manny Pacquiao. Guwapo kayong area dari guys. Nindot kayo guys oh. So kung manin mo dyan sa andre mo simba sa simbahan ni Senator Manny Pacquiao, mauni ka nindot ng iyahang church. Oh, nindot kayang church guys. Ceremony ongoing na sulod-sulod. So, mga guests, extra guests, doon na aras sa gawas, guys. So, muna yung simbahan, guys. Oh. So, aras sa gawas. Sama na ako, hulat. Guys, ang lugar. So very nice. Two thousand years later. Much later.
So guys, that's the end for today's video. I hope you enjoy mo guys sa graduation sa BAT 2022, first graduate sa gikan sa pandemic guys. I hope na enjoy mo and please don't forget to subscribe my channel JeanBeth TV and then don't forget to hit the notification bell guys para ma-update mo sa next. Like, share JeanBeth TV. Bye bye. Happy graduation, Abegail.